Sir Albert, good morning. Morning. 3 million in the house. Thank you, guys. Work si Pinkay. Diba? Nadidinig ako. Easy. Ganda ng... Ito ba? Work. Dito nga ako. Sama. Baka malayo sa nito. Oo. Gagawa ako ng breast ng amo. Ang itim ko pa, oh. Pagligo sa dagat. Lapad ko pala. Dinig. Okay. Ang itim ko. Ano? Anong bungalaw? Ganda ng bungalaw, ah. Anong bungalaw? Ano yun? Ang kati ng ilong ko. Mag-ano ako habang tulog si amo. Kasi mamaya hindi na. Tapos sa gabi, hindi ako nakakapag-ano masyado sa gabi kasi pagod. O, diba? Ano salita yon? Hindi ko maintindihan. Ganda ng ano? Tagalog ba yon? Ang taba ko. Prepare ko ng breakfast. 4 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Ang baba kasi ng ano ko, Sir Albert. Ang baba ng WH ko. Simula nang bago mag-Ramadan, hindi na ako nakapag live hanggang sa umuwi ako, di ba? Kaya kahit na sabi ko ganda ng bahay mo, host. Hindi ko bahay to. Bahay ng amo ko. Maganda lang yung kusina kasi bagong bagong gawa. Bahay nila. Puro naman ang kutsilyo ko ba. Sino naman naglabas nito at nandoon na sa... O diba ang purol ng kutsilyo?
Sir Albert, nagla-live ka ba? Nilagay kasi dito sa labas. So, ano siya, lumambot tuloy. Hindi ko alam kung sino na maglagay nito dito. Ang lambot ng cheese. Ang lambot. Malapit na akong matulog. Sa 11. Sige, tulog ka na po. Gabi pala dyan sa inyo, dito sa amin morning. 9. Magna 9 dito sa amin. Ano ko lang kagising. Salamat po. Sige na po, tulog ka na po. Kasi ako ano ko lang din yung aking phone kasi nag-aano lang ako ng WH ko. Wag na dyan, tulog na ikaw. Tambay, sandali. Okay, salamat po sa patambay. Ano dito sa amin, 9 AM. O diba tinanghali ng katulong ng bumaba.
Tas tulog na po. Sige po, 'pag natulog ka na po. Gabi na diyan sa inyo, eh. Gawa ko ng breakfast, oh. Ano siya, tita cheese with olive. Ang kate ng ilong ko. Sir Albert, salamat sa patambay, ha. Iiwan ko na to dito kasi mag-start na ako dun sa loob. Maglinis na ako sa sala. Mag 9 o'clock na. Tulog ka na po. 12 o'clock na dyan sa inyo. Ang itim ko. For million in the house. Thank you, guys. Tambay lang to ni Pinkay. At magdilinis na. Start na naman ang work. Ayan, kusina to, kusina. Good night, host. Good night din po. Good night, Sir Albert. Mag-work na din ako. Iwan ko lang yung CP ko dito. Kasi pag doon sa sa lamin sa may biglang sumusulpot na amo, baka magising yung mga alaga kong maaga. Mute ko muna.
Sis Irene, good morning. Morning, work, Pinkay.
4 million in the house. Thank you sa inyo guys sa support. Sis Irene, andito ako sa baba, naglilinis. Sa gabi lang ako malakas ang loob sumayaw-sayaw sa kwarto. Work si Pinkay.
Sisi ko, ay naglilinis ako ba? Malinis na sisi. Tambay ko lang sipi ko habang ano pa na bisibisihan. Salamat sa inyo guys. Kambal, good afternoon my friend. Good afternoon, good morning. Morning dito sa amin. Salamat Kambal. Si Chay, oh, tingnan mo, oh. Salamat sa pag-like, Kambal. Si Lucy, salamat si Lucy. Background beautiful man. Oo. Maganda yung background, yung ano, kusina. Hindi pa ako tapos magkudkod si Lucy. Nakaisang ano pa lang ako, sa sala pa lang. Dami pang trabaho. Dito tayo. Hindi pa kasi ako tapos eh. Hindi po. Yes, ma'am. Ano, hindi pa tapos sisi. Salamat sa nakatambay, guys. Salamat sis kay Lucy. Hindi ka hindi ka nag-live? O mamaya pa? Binata. Yes. Morning.
Day! Nilagay mo na din yung ano ni Papa? Yung itlog. Ito yung lalagyan eh. Ganun mo nagising mo. Aga ng gising ah. Ako na, nagulat ako. Nagdaan ko lang, babalik ko lang ng tinya. At saka naman, wala pa rin sa ano, hindi ako sa klasong, hindi kaya lahat, hindi kinakain. Sabi sa kanya, asa na itlog? Aga naman ng gising mo. Yan ang masaklap sa kanya, wala ko sa ayos eh. Tapos pag tayo inaano, syempre inaano natin yung oras niya ba ng gising. Kala ko, ilang pa lang sa lulu. Hingi na din ang ano. Kaano lang? Nakasuot lang. Ano yung Wala nang sobra ng video. yan? Ang aga naman ang lakad niya. Hindi ba siya natulog? Wala na pating filter doon. Wala na. Ikaw, uminom ka? Gabi ako. Wala ko lang kayo. Taba. Hindi mo meron pa dyan. Eh, para bukas meron lang sa tatay niya. Baka mamaya, pagbaba niya ng timay, inumin pa yung isa. Green juice. Ano to guys? Apple, pinya, cucumber, and celery, and spinach.
Agad natin na amo namin sisikoy. Ang dala-dala nila Timay. Hindi may dalawa. Yung itim na yan, may lima yan. Yung gray na yung pinakamasir na yun, yung sa taas. Yung isa yung bagong Victoria. Yung siguro sa taas, hindi. Kasi, may isang hacker sa itim, Victoria, tapos itim na yan. Sa kanila. Hindi po, Tapos hindi yung puno pink yung na yan, na yan. Tapos yung gray. Hindi puno. Ayan po no? Yung ito. Hindi naman talaga puno yung ano dyan eh. Ha? Hindi naman talaga puno. Ibig sabihin din sa lamili. Kasi, kung naging kake ko, isang luggage lang dapat kay Tibay eh. Eh, yung ibang gamit nila ako. Ilagay yun sa kanya. Kaya naging gawa. Tapos maagang, maagang darating. Gutom na gutom na. Tulog pa yung maano niya. Kambal, salamat Kambal. Thank you Kambal. Sis Lucy, mag-ano ka ba? Mag-live ka ba mamaya? Mag-ano na yan? Baka mag-start na yung bukas. Fasting na naman yan.
Hindi, itatanong ko. Ano? Sa lalaki? Tatay? Tubig kaya titimay. Yung sahod na yan, dapat si tatay ang nag-aano. Kasi kung gusto titimay, lumadala sa kanya. Noon, nung wala si ano, may namang tatay. Pero ngayon, mga titimay. Kaya si tatay na, eh, kasi hindi katulad ng mga ibang araw, kinatanghalian, mga lalaki. Kila, ano, kila, isa, sa mga tao din. Ang lalaki ang ano, sa pera. Minsan si tatay, sabi ka, halimbawa, di ba, kailangan mo ng ano. Nag-ano na sa akin noon kasi wala si Timay. Di ba minsan, mag-ano ka, tatay, ikaw sa akin, kaya ba mong sagot. Pwede bang mag-advance ako? Sabi niya, sige, sabihin ko muna sa ano. Si Timay daw. Hindi na yan. Wala din. Kaya nga sinasabi ko sa iyo. Kaya ang plano ko para itatanong lang kung natanong din sila niya kung sa ano ticket. Makausap niya ganun na lang. Tapos kung sila mo, yun lang iyan. Kung halimbawa mayarin sa akin, yun lang. Wala tayong magagawa. Kasi wala akong utang na loob sa kanila. Saka hindi naman utang na loob yun eh. Kasi kung baga sa taon na tagal dito, every year na nga dapat tayo ano, may pagkatanong ano. Hindi ko nga, wala lang talaga silang mga ano ba. Dalawang libo. Oh. Yung ano, hindi malibigay yung, dapat mga nasa 5,000 yun, hindi mo nila maibigay yun. Ibigay nila. Pero kung uuwi ka, may ticket ka na, bayad pa yung ano mo, vacation fee mo. Eh, mas mainam yung uuwi. Sila lang ang natutuwa pagka hindi ka umuwi, pero wala din, useless.
mo pa anak mo every 2 years. Hmm. Nagtsatsaga ka nga para kahit pa paano maalam yung pera mo, pero kain na tayo. Naniniko ka dahil. Ha? Naniniko ka. Kumain ka ba? Pag mamadali, hindi ko nakabalatan yung mo. Matatarang ka kapag kalagal sila eh. Ano ba? Kataran ka. Para pag hindi marunong maghintay, eh, alanganin naman yung ano niya, kung gumising siya, alas 11. 3 million in the house. Oo nga. Ano nangyari sa ano ko? So, ano? Ano oras ako nag-umpisa mag-live? Bakit? Bakit? 9 ba? Nandun pa ako sa taas, nakalive ka na. Kasi nag-ano ko eh. Nag-dasal ako. Nakita ko yung notification.
Salamat sa inyo guys. Sa support. Love you all. Bye-bye.